Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Numero 1 sa mga sasakyan! Ang istasyong sikat sa lahat ng terminal! Ang istasyong pinag-uusapan sa mga katoda mo! Sa sasakyan sikat sa lahat ng terminal. Sa sasakyan sikat basta't Love Radio ang radyo mo. Yan! 27 minutes after 6 o'clock in the evening and you are still locked in dito po sa pinakamasaya, pinakamakulit na programa sa radyo. Mula hapon hanggang gabi, hindi ko kayo pahihingahin. Siyempre, kasama niyo po, walang iba, Kap Diego Bandido! At syempre kasama ng aking master, walang iba kundi si Henyo! Hindi na tender pero Jose pa rin at basang-basa. Ay oo nga tang. Eto sa mga kabisyo, matanong kita mangkol. Naghalo na manong tsaka angkol, mangkol. O yun na yun. May tatatanong ako sa iyo, mangkol. Para kulang na lang, mangkukulam. Hindi! Wait lang. Ganito yon. Naghalo-halo na tuloy. Ikaw ba ang tipo ng tao na paladesisyon? O ikaw yung tipo ng tao na ipapasa mo sa iba ang desisyon? Oh no! Halimbawa, nagyaya si misis mo. Sabihin sa'yo na, Sweetheart, gusto kong kumain tayo sa labas. Saan mo gusto kumain? Tapos sasagutin mo, ikaw na bahala, mahal. Tapos, Ken! Sigurado! Lagubo ka, gid! Aragoy! Maluoy ka. Hindi kasi kung minsan kasi, Col, dapat marunong ka rin makiramdam. Pag nagganyan yung misis mo na, Darling, gusto kong kumain sa labas. Sa matay gusto pwedeng kumain. Huwag mong sasagutin, ikaw nang bahala. Gusto lang maramdaman ni auntie na ilalabas mo siya, dadalhin mo siya sa lugar na talagang pinag-isipan mo. Huwag mo sabihin ikaw ang bahala. Hira naman, oh. O eto, teka lang, eto pag-usapan natin, magandang pag-usapan tong issue na to. Alam niyo po ba yan o dumaan ba sa timeline mo na yung pag-live ni, sino ba yun? Si Rendon Labrador? Hindi si Rendon Labrador yun, aso yung Labrador. Oo nga pala, Tang, sorry na. Rendon Labrador, ayan. Ang Labrador kasi sa amin, palanggana eh. Naalala niyo po ba yung tagapagsalita ng PNP-ACG? Ayun nga po. Inalis na sa pwesto kasunod sa issue na nag-livestream o na-livestream ng Makati Police Ops dahil pinayagan nila si Rendon Labrador na i-live yung operation ng police. Naku na hindi dapat. Naku naman, bakit naman kasi pinayagan? Hindi na natin ito patatagalin, Tang. Logica na ba natin to, Tang? Ay, sige, logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, eto lologican na natin to. Ano ba
bang leksyon ang pwede nating makuha sa isyong yon? Well, unang-una sa lahat, ganito po yun mga kabisyo. Ang leksyon na makukuha natin yun, huwag tayong padalos-dalos sa paggawa ng desisyon. Tandaan po natin, every decision, pinoproseso po siya dapat natin. Iniisip po natin yung mga pros and cons na pwedeng mangyari. And never, tandaan na, never! Never ever make a decision pag mataas ang emotion mo. Which means, ibig sabihin, pag sobrang tuwang-tuwa ka, pag sobrang excited ka, pag sobrang malungkot ka, wag na wag kang gagawa ng mga desisyon. Dahil hindi ka nagiging logical, bagkus nagiging emotional ka. O, di ba? So your decision is not intellectual but rather emotional. Tandaan po natin that making decision is psychological, hindi po emotional. Kaya para hindi tayo mapahamak, we have to process our decision psychologically, not emotionally. Nadali! Nadali natin insan! Sobra-sobra na yan! Marahil nga po, tama, maganda ang intensyon na yung pag-grade, yung maisilabas, pero sablay po ang execution because it was decided emotionally. Nagpadala sa bugso ng damdamin. Excited Plus, I would say yung motive ni Rendon para sa akin is questionable. Unang-una, influencer siya. So definitely, makikita po natin, ang intention niya is magkaroon ng engagement sa kanyang page, magkaroon ng maraming views, kaya nilive niya. Unlike kung ikaw ay pulis, ang intention mo is to ipatupad ang batas. Sa kanya naman, wala naman siya pakialam doon. Importante, sikat. Ganon lang yun! Intindihan niyo! Maluoy ka! Kaya yun mga kabisyo, nakakalungkot mang isipin na ang mga kapulisan, ilang sa kapulisan natin, alam naman na ginagawa lang yung So yun lang, may mga kasi may mga SOP may mga standard operating procedures na medyo na-bypass dahil nga po doon, dahil siguro sa bugso ng damdamin, nakapag-desisyon ka agad dahil may nagbigay ng tip, pinayagang isama, at ang masaklap kasi doon, kinunan ng mga video, yung mga tao, alam nyo naman yung batas dito sa Pilipinas. Kahit akto ka nang nahuli na ikaw ang nagnakaw ng hopya, sinasabi pa rin ng batas na suspect ka pa rin at hindi ka pwedeng sabihin na ikaw na talaga beyond reasonable doubt. Ano bang ibig sabihin nito, Tang, ng beyond reasonable doubt? Ay, ibig sabihin yan, walang ni katiting na pagdududa. Kaya pala. So, kaya mananatiling suspect ka pa rin kahit ikaw na ang nakitang kumain ng pichi-pichi. Ayan, na-logic na natin Malinaw! Malinaw! Ang saya naman! Ang saya, Saya! Clap your hands! Ang saya, saya! Clap your hands! Oras pa natin mga kabisyo sa buong Apoloan. It is now 35 minutes after 6 o'clock. Sound trip tayo uli. Galing sa PNE. Sabay-sabay natin awitin. Buloy, let's go! Hoy, hoy.